Guys, samahan niyo ako sa work. Umuulan-ulan pa, lakas ng ulan. Maghihintay lang tayo ng minibus. Ayun, parang may nakikita akong minibus doon. Ay, lakas ng ulan. Kaya lang. Thank you. Cybergate. Cybergate. Thank you, Nong. Baha. Try ko guys maghambal ng Ilonggo. Ari na kita sa Cybergate. Sa babaw lang ang aking work. Ay, kapoy. Lakas ng uran. Kunin ko lang ID ko. Nalipatan ko pa yata. Ay, sana di mawala. Aga pa naman guys. 8:37 pa lang. 9 papasok ko. So early ko ba? Locker. Hambal nila mag-green daw subong na t-shirt. Pero tingnan naka-black ako. Diba? Batas yan eh. Hindi, joke lang. Pero may dala akong ano doon. Green na jacket. I-check muna tayo guys. T-shirt from Piston Shop. Barrel pants from Piston Shop. The shoes from Balance. Watch from Casio. Sulat na tayo. Din tayo punta pare. Pakain pala eh. Oo nga. Din sila. May ano? Yun. Paskat ka photo booth. Ay, okay. Thank you. Don't forget to win Guys, mag-scan daw. You're in. Gold wellness check. Sir daw. May answer. May answer. Ay. Uy, correct. Correct tayo pare. No? Triangle shoe. True. Tas na ako sa'yo. The correct answer is Connection mo. Guys, may free ice cream daw. Ayun, nakapila ka agad. Mga prices. Ayun, may nagkalat pa. Ay, yung pila. O, tignan mo si Rhea, nandun ka agad. Oh. Follower tayo guys. Thank you sa pag-follow. The Hungry Chef. Eh, nakapalo kayo eh? Oo. Thank you guys, thank you. Ilang scoop? Gamay lang po. Ito lang. Ito na. Thank you, OM. Hi po kayo. Hi. Welcome to my vlog. Thank you. Welcome to our vlog. Ice cream. Hi guys. So guys, ito yung free ice cream. Mango flavor daw to. Namit. Oy, tignan mo. Halatang namit to. Ubus na agad. And taste test natin guys. Now ice cream. Masarap guys, parang adobo. Rate mo. Okay. Namit. The ice cream. 8.5. Dito lang ako kakain guys. So bago natin guys is spaghetti. May Shanghai pala. Namit. Kayo ba guys, mina-microwave nyo ba yung spaghetti? Mas gusto nyo ba ng mainit? Or mas gusto nyo ng malamig? Binigay pala na bag yung Telos guys. Shoe bag siya. Nice ha. Thank you Telos. Nice to ha. Pwede siya pang gym. Ice of life! May palitsyon sila. Lechon sauce siguro to. Nice. May palitsyon sila. Okay. Kami na yung magsaserve sa kanila. Thank you. Lunch. Mayroon yan. Salad. Ito na lang yun. Shanghai. Steak ba to? Gulay, rice. And chicken. So guys, dito tayo kakain kasi sobrang daming tao sa baba. Ito na lang. Awarding na guys. So palagay yung sino nanalo. 7.30. Guys, umuulan na naman liwat. Out na pala.
Tapos na daw habagat season eh, no? Pero tignan mo, malakas pa din yung ulan. Papasok tayong umuulan at uuwi tayong umuulan. Ay, grabe no, kapoy mag-commute. So guys, paalam na pala sa next video ulit. Follow niyo ako for more.